So kanina natagalan tayong makarating dito. Kasi kala ko bukas yung daan galing sentro ng Lipanan papuntang Barceloneta, Cabusao, sarado pala. Sabi mga February 21 daw ata magbubukas kasi may reconstruction atang nangyayari doon. Tapos sinaraan yung galing Lipanan papuntang Cabusao, kaya tagalan tayo makarating dito. Balik pa tayo doon sa may bagong bayan, sa may hospital, sa may district hospital ng Lipanan. Doon tayo dumaan papuntang Barceloneta, Cabusao. So medyo malapit yung lupa talaga. Tawag ko dito ay Cabusao Wetlands. Siguro wild duck, may mga I think parang yung iba parang mga may bird. Hindi nyo lang makita masyadong malinaw sa camera kasi alam nyo naman hindi ganun ka high tech yung gamit natin. Phone lang po yung gamit natin. Hindi pa to yung mga Android phone, mga ika nga sa ano ay mga budget phone lang. Kaya hindi ganun kalinaw, hindi ganun ka detalyado yung makikita nyo sa maraming iba't ibang uri ng ibon. Yan yung pinoprotektahan dito. Yan nga lang yung mga, sabi ko nga kanina, yung mga basurang itinatapon ng mga tao sa dagat. Yan, kapag maalon tapos tumataas yung level ng tubig, ayan, dinadala po dito sa lupa. Kaya makikita nyo, daming plastic. Kaya wag na po tayong tapon ng basura kung saan saan. Kasi dito wala namang kabahayan dyan kasi puro yan nagubatan ng mga bakawan. Pero tingnan nyo naman yung mga plastic dyan, ang dami. Kailangan namang ano yan, nagkaroon yan dyan ng basura na hindi nagtapon yung mga tao. Naririnig akong huli ng ibon doon sa may ano, sa may unahan.
1983, 1982. Pero nung umalis kami doon, hindi ko pa alam. Maliit pa daw ako. Sabi ng nanay ko, umalis daw kami doon kasi siguro tingin niya mahirap yung ano doon. Mahirap yung pamumuhay nila. Kaya nag-desisyon siya na bumalik dito sa Popo. Ayun, may lawig. Hindi ko ata nakuna ng laki ng lawig. Nakala ko sa mga gubat lang yan. Meron pala dito. Yan yung mga ano eh, yung mga kumakain ng ano, ng mga sisiw ng ano. Ang tawagin sa Bicol ay kulago o kaya tikwing. Pero sa ano yan, lawig. Hindi ata nakuha ng camera eh. Ngayon lang ako ulit nakakita ng lawig. Kasi dati sa lubigan, sa bundok, pag sinasama ako ng tatay ko sa Diyugan, madalas ako makakita ng lawig. Ngayon bihira na. Pero ngayon nandito sa may dagat. Kaso parang hindi makita sa camera. Siguro kung yung mas high-tech na camera ko ay pambira na lang talaga ako makakita na kanya. Siguro ano na din kasi yan, endangered. Endangered na yan. Bihira na yan na ano yan, bihira na makakita niyan. Musok-musok tayo dito ng konti. Yan, yung masukal na dito ah. Masukal na yung paligid. Banti pa tayo ng konti. Dito naman tayo sa may kabilang ibayo. Ayun, may nakikita akong pagnak. Mga ibon na matatangkad. Tapos parang tapos yung tuka matalas. Hindi rin makita dito sa ano, sa camera. Parang hindi rin siya makita sa camera. Yung banda. Labangga. Tapos dito naman sa gawing banda rito, may nakikita akong papunta na ng CAMARINES.